Isang mapagpalang umaga po ulit sa ating mga kapatid dyan sa Word for the World Palapaan at sa Word for the World Carmona. Kami po ay nagagalak na muli na namang makasama kayo sa panambahan ngayong umaga. Though online lang po tayo, patuloy po tayong magpapasalamat pa rin. Patuloy pa rin po tayong magpupuri at sasamba sa Diyos na buhay dahil siya ay tapat at patuloy natin nararanasan ang kanyang kabutihan sa ating mga buhay. Kumusta na po kayo ang lahat? Miss na po namin kayo. Nakakamiss po yung mga times po na nagkukumustahan, nagyakapan. Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. At muli po natin pasalamatan ng Diyos sa araw na ito. Dahil ang Diyos ay napakabuti, napakatapat, punong-puno ng pag-ibig. Buksan po natin ang ating mga Biblia sa Psalm 46. Psalm 46. Sige po, sabay-sabay po natin basahin. The God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Therefore we will not fear, even though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea, though its waters roar and be troubled, though the mountains shake with its swelling. There is a river whose streams shall make glad the city of God, the holy place of the tabernacle of the Most High. God is in the midst of her, she shall not be moved. God shall help her just at the break of dawn. The nations raged, the kingdoms were moved. He uttered his voice, the earth melted. The Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our refuge. Come, behold the works of the Lord, who has made desolations in the earth. He makes wars cease to the end of the earth. He breaks the bow and cuts the spear in two. He burns the chariot in the fire. Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. The Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our refuge. Yes, the Lord of hosts is with us. The Lord our God is with us. Every step of the way, mga kapatid, ano man yung pagdadaanan natin along the way, sa crisis na ito, sa pandemic na ito na pinagdadaanan natin, the Lord is with us. He is our refuge, He is our strength, He is our shield, He is our strong tower. Patuloy lang po tayong magtiwala sa Panginoon. Patuloy lang natin siyang sambahin, patuloy natin siyang papurihan, patuloy natin siyang dakilain. Because He deserves the glory and He deserves the honor. Bigay po natin yung buhay natin sa Kanya. Ang buhay natin ay sa Diyos at sa Diyos lamang. Sa Kanya lamang nakapako ang ating pag-asa. Wala nang iba pa. Hallelujah. I will praise You with all of my life. I will praise You with all of my strength, with all of my life, with all of my
sa araw na ito, sa Espiritu at kaluluwa, sa Espiritu at katotohanan, O Diyos. Salamat, Lord, sa pagiging tapat mo sa aming mga buhay. You've made our hearts glad, Father. And we will not be moved, O God, in any circumstances, because we know, O God, that you are with us. You are our deliverer. You are our stronghold, Father. Salamat po, Diyos. I will bless the name of the Lord. I will trust in the name of the Lord. And His name is Jesus. Trust Him.
Isang pinagpalang umaga po sa bawat isa. Araw ng linggo. Word for the word, Karamona family. Good morning. Bago po ako dumako sa ating pag-uusapan ngayong umaga, ako po muna ay nais kong bumati sa lahat po na nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa buwan ng Abril. Happy birthday po sa lahat ng mga nagdiriwang. Gayon din po sa mga nagdiriwang din po ng anibersaryo ng kanilang pagtitipan. Happy anniversary po sa bawat isa. Ngayon po ay ang ikalimang linggo na kung saan ay naka-lockdown po tayo. Pero ang kagandahan nito mga kapatid kong minamahal, bagamat ang ating physical na katawan ay naka-lockdown o naka-quarantine sa ating mga tahanan, ang salita ng Diyos kailanman ay hindi pwedeng i-lockdown. Ito ay patuloy at patuloy na lalaganap at patuloy na ipalalaganap ito ng Diyos. Ngayon pong umaga, tayo po ay dumako. Kung meron po kayong Biblia dyan sa lahat ng mga nanonood, pakibuksan po ninyo ang inyong mga Biblia sa Aklat ng Unang Hari. Ang pag-uusapan po natin ay ang Kabanatang 17. Mag-uumpisa po tayo sa talatang 7 hanggang 16. Ganito po ang pagkakasabi sa wikang Ingles. Sometime later, the brook dried up because there had been no rain in the land. Then the word of the Lord came to him, Go at once to Sarephat of Sidon and stay there. I have commanded a widow in that place to supply you with food. So he went to Sarephat. When he came to the town gate, a widow was there gathering sticks. He called to her and asked, Would you bring me a little water in a jar so I may have a drink? As she was going to get it, he called, And bring me, please, a piece of bread. As surely as the Lord your God lives, she replied, I don't have any bread, only a handful of flour in a jar and a little oil in a jug. I am gathering a few sticks to take home and make a meal for myself and my son, that we may eat it and die. Elijah said to her, Don't be afraid. Go home and do as you have said. But first, make a small cake of bread for me from what you have and bring it to me. And then make something for yourself and your son. For this is what the Lord, the God of Israel says, The jar of flour will not be used up, and the jug of oil will not run dry until the day the Lord gives rain on the land. She went away and did as Elijah had told her. So there was food and every day for Elijah and for the woman and her family. For the jar of flour was not used up, and the jug of oil did not run dry, in keeping with the word of the Lord spoken by Elijah. Dakilang Diyos, salamat po Ama sa pagkabasa ng iyong salita. Salamat at ang kapangyarihan mo, O Diyos, ay patuloy at patuloy, Panginoon, nakikilos sa aming kalagitnaan because your word is a powerful word of God. Ang salita mo, O Diyos, ay sapat at makapangyarihan upang aming paniwalaan at sampalatayanan. Purihin ka, O Diyos. Banal na Espiritu, kami ay lumalapit, dumudulog sa iyo. Buksan mo, O Diyos, ang aming espiritual na kaunawaan at dalhin niyo po kami sa buong katotohanan ng iyong salita ngayong umaga. Pinupuri ka namin at pinapasalamatan, O Diyos. Ito po aming dalangin sa tayong pangalan po ni Jesus. Amen. Amen. So dito po sa verse 10, napansin ko po na nung pinapunta ng dakilang Diyos ng Yahweh God si Elijah doon po sa Sarephat, napansin ko lang po na sa dinami-dami po ng tao sa lugar na iyon, bakit doon pa ipinadala si Elijah sa isang widow na kung saan
madadaanan po natin kung ano po yung kalagayan ng babaeng balo. So, sabi po rito, verse 10, sabi po, so he went to Sarephat. When he came to the town gate, a widow was there gathering sticks. So, nandoon nga po natagpuan ni Elijah yung babaeng balo at nag-iipon daw o namumulot daw po ng mga panggatong sticks, yung panggatong po. Tinawag niya po siya, he called her and asked, humingi po si Elijah ng kaunting tubig at nung papahayo na po yung babae para kumuha ng tubig, nagpahabol pa po siya at humingi ng kahit kapirasong tinapay. Siguro po uhaw na uhaw at gutom na po ang lingkod ng Diyos na ito. Pero pagdating po dito sa verse 12, nagpaliwanag po yung babae. So sabi po dito, nagpaliwanag ang babaeng balo at kayang inilahad ang kalagayan nilang mag-ina. Tama naman po yung babae na sabi niya po sa verse 12, as surely as the Lord your God lives. So isa pa pong napansin ko rito na ba't kaya hindi sinabi nung babaeng balo na as surely that the Lord our God lives. So kinonsider niya lang na Diyos ni Elijah. Ulitin ko po, sabi niya po ganito, as surely as the Lord your God lives, she replied, I don't have any bread. So tama naman po siya na siguro wala po siyang natirang tinapay o nalutong tinapay para ibigay po sa lingkod ng Diyos. Bagkus sabi niya po na ang meron lamang siya ay isang dakot. O isang palad o isang dakot. Gaano ba karami yung isang dakot? Isang dakot na harina sa tapayan at kaunting langis sa banga. So, inilahad po ng babaeng balo yung kanyang sitwasyon kay Elijah. Basahin ko po uli sa verse 12. Sabi niya, as surely as the Lord your God lives, she replied, I don't have any bread, only a handful of flour in a jar and a little oil in a jug. I am gathering a few sticks to take home and make a meal for myself and my son, that we may eat it and die. Kawawa naman po. Kumbaga, parang nasa hopeless situation po yung babaeng balo at yung bata. Na yun na lamang ang natatanging meron sila. Yun na lamang ang, kumbaga, ang parang sabihin natin na huling pagkain nila. At sabi nga po roon na pagkakain daw po nila nito ay mamamatay na sila. Dahil wala na. Yun na lang po ang kanilang natitira. Pero napakabuti ng Diyos. Sabi ko nga po kanina na kung bakit talagang napakarunong at napakabuti ng Diyos na sa dinami-dami ng tao doon sa lugar na yon, pinadala pa si Elijah doon sa babaeng balo na kung saan walang-wala din. Talagang makita ko po dito yung karunungan at kabutihan ng Diyos. Maya-maya po, sundan, excited lang po ako. Maya-maya po. Siguro ako lang po yung excited. Alam niyo po, ako po ay natutuwa at natatawa rin po ako na siguro ito po, isingit ko lang po na may napag-usapan niya po namin ito nung isa sa ating mga kapatid na siguro hindi lang po ako sanay. Alam po, siguro para sa akin ito yung part na mahirap na alam mo yung nagsasalita ka pero wala kang kausap, tapos minsan natatawa ka, ikaw lang mag-isa. Ang kaharap mo, katulad ito, kaharap ko yung cellphone, nagvi-video. Pero magkaganon pa man po ay mabuti ang Diyos at alam ko pong kasama ko kayo sa umagang ito. Sige, tuloy po tayo. Naisingit ko lang po. Sabi po rito na tama naman po yung babae na nangatwiran po siya o nagpaliwanag po siya sa kanyang kalagayan na wala naman po siyang tinapay na maibibigay doon sa lingkod ng Diyos. Ang mayroon lamang siya ay isang dakot na harina at tinapay sa kanyang tapayan at kaunting langis. Pero napansin ko po rito na paano po halimbawa sa oras ng kawalan o pangangailangan, biglang kinausap tayo ng Panginoon. Biglang may papupuntahin ang Diyos sa atin. Biglang may susuguin ang Diyos. Ay walang-wala ka na.
tapos biglang papupuntahin sa iyo. Sabi ko po rito na sa oras ng kawalan o pangangailangan, nakakalimutan ang instruction ng Diyos. Parang ganito po, salita ng Diyos versus need. Alin ba ang uunahin natin? Alin ba ang mahalaga? O alin ba ang matimbang? O sino ba ang susundin natin? Yung salita ba ng Diyos? O yung kalam ng ating sikmura? O yung pangangailangan natin? Bakit ko po nasabi mga kapatid na nakalimutan o parang na out of focus po yung balo? Sa verse 9 pa lang po, kung mapapansin nyo na bago pa pinapunta si Elijah doon sa kanilang lugar, inutusan na po siya ng Diyos. Sabi po sa verse 9, I have commanded a widow in that place to supply you with food. So nakita nyo po ba yun? So bago pa pumunta si Elijah doon sa lugar na yon, may pag-uusap na ang Diyos at yung babaeng balo na sinabihan po siya na I have commanded a widow in that place to supply you with food. Nakita ko po rito yung kapangyarihan ng Diyos. Ito po yung sinasabi ko kanina na alam ng Diyos yung pangangailangan ng babaeng balo. Kahit walang-wala na siya. Yun nga ang napakaganda eh. Na yung, alam mo yung walang-wala ka na. Tapos, magbibigay ka pa. Dito po ay talagang masusubok ang ating pagsunod at ating pananampalataya sa ating dakilang Diyos na buhay. Ano, kung i-imagine ko po yun na kakaunting arena na lang at kakaunting langis. Sabi na, lulutuin nila yun, gagawin cake o gagawin tinapay. At alam niyo po ba yung parang wala ng pag-asa na pagkatapos niyong lutuin, huling pagkain na lang nila at ang sabi po ng babae ay mamamatay na sila. So napaka-hopeless case situation po. Pero ipinadala ng Diyos si Elijah sa kanya dahil una nakita ng Diyos yung pangangailangan ng babaeng balo. Kahit kokonti na lang, kahit halos walang-wala na, pinadala pa ng Diyos si Elijah ang lingkod ng Diyos dahil alam ng Diyos yung kanyang pangangailangan. Verse 13, pagdating po dito sa verse 13, natutuwa po ako. Sabi po rito sa verse 13, nangatwiran po o nagpaliwanag po yung babaeng balo kay Elijah na ito yung sitwasyon ko, ito konti na nga lang yun, konti na lang yung langis, lutuin ko yun, ito nga, di mo ba nakikita Elijah na nagdadampot ako ng mga patpat upang gantong at lulutuin ko yun at pagkatapos maluto yun, kakain kami at pagkatapos noon, patay na kami. So parang ganun po yung pagpapaliwanag ng babae. Nakalimutan ng babae na may sinabi sa kanya ang Diyos. Ano ang sabi sa kanya? Pakakainin niya. Siya ang magsusupply ng pagkain ni Elijah, ng lingkod ng Diyos. Siguro naisip-isip ng babae, saan ako kukuha ng ipapakain sa kanya? Ito kukunti na nga lang, kakarampot na nga lang. So pagdating po sa verse 13, bigla po siyang sinalo ng lingkod ng Diyos. Pakinggan po natin yung sinabi ni Elijah. Sabi niya po rito sa verse 13, Elijah said to her, don't be afraid. Ito po ay salita ng pag-asa. Salita na kung saan makukuhaan mo ng lakas. Salita na kung saan mapapalakas yung nanghihina nating damdamin, nanghihina nating kalagayan. So ito po ay ang mensahe ng pag-asa. Sabi ni Elijah, ulitin ko po, Elijah said to her, don't be afraid. Ulitin ko, don't be afraid. Sabi po ni Elijah, sabi po niya, go home and do as you have said. Umuwi ka at gawin mo yung sinabi mo. Pero, sabi ni Elijah, ito po, basahin niyo po maigi. But, first thing first, unahin ang dapat unahin. Ito po ang isa pang nakita ko rin dito na pinapauna ng Diyos kung ano ang dapat unahin. I-priority po natin sa ating buhay kung ano ang dapat nating i-priority. Sabi po ni Elijah, but first, make a small cake of bread for me from what you have and bring it
to me. And then, make something for yourself and your son. Ang ganda po. Mamaya, verse 12. Verse 14. Sabihin ko po sa inyo mamaya. Sabi po rito sa verse 13, ulitin ko, Elijah said to her, don't be afraid, go home and do as you have said. But first, make a small cake of bread for me from what you have and bring it to me. Alam niyo po yung salitang bring it to me. Naalala ko po doon sa, alam mo, napakahalaga po ang salitang ito. Bring it to me. Naalala ko po sa Matthew 14 verse 17 and 18 kung saan po nagpakain ang Panginoong Hesukristo nung 5,000. Doon po sa Matthew, kung nadaanan nyo at nabasa nyo na po yun. The feeding of the 5,000. Sa verse 17, sabi po rito, nagpaliwanag din po yung mga tao, yung apostol doon. Sabi po, we have only 5 loaves of bread and 2 fish, they answered. So kung iisipin nyo po, 5 bakol ng tinapay at 2 isda. Hindi nga po natin alam kung malaki ba yung isda o anong klaseng isda po ba yun. Pero kung titingnan nyo po yung 5 at 2, magkakasya po ba yan sa 5,000? So napaka-imposible. Pero ang sabi ng Panginoon, bring them to me. Dalhin mo sa akin, sabi ng Panginoon. At ano po ang nangyari? Yung kakaunti, yung kakarampot, yung akala mo na wala na, yung akala mo na huli na, yung akala mo na wala ng pag-asa. Kapag natutuhan natin ito mga kapatid, na ialay sa Diyos, ibigay sa Diyos, ipaubaya, ipagkatiwala sa Diyos, ano po ang nangyari? 5 tinapay, 2 isda, napakain ang 5,000. Ito po yung sinasabi ko, related po dito sa sitwasyon ng babae. Napakahalaga mga kapatid, na kapag may ipinapagawa ang Diyos o may instruction siya sa atin, wag na wag tayong mag-atubiling sumunod o pagdudahan man ang kanyang salita. Siguro sa ngayon, pwede po tayong mga tuwiran ng ganito. Pambihira naman, lockdown na nga eh. Nagkakaubos na ng supply. Wala na nga, ito pa yung mahirap, wala na nga pambili. Wala pang mabili. Ang hirap. Hindi po ba? Wala ka na nga pambili, wala pang mabili. Konti na lang ito, sapat na lang sa akin at sa pamilya ko. Tapos magbibigay pa ako. Pambihira naman. Well, balikan po natin ang sitwasyon ng babae. Tingnan po natin kung anong kalagayan nila. Unang sitwasyon ng babae, meron pong tagtuyot sa kanilang lugar. So, ibig sabihin tagtuyot, taghubas, natutuyo, mismo yung tubig, wala siya mapagkukuha kasi natutuyo na yung brook, natutuyo na yung balon. So, saan pa kukuha ng inumin? Pamatid uhaw, pampawi ng uhaw. Mahalaga po ang tubig. Ikalawa, balo po siya. Saan po ba umaasa ang balo? Wala naman po siyang hanap buhay marahil that time. Kasi ang balo ay umaasa lang. At ito pa, balo na siya. Buti kung siya lang po, 1 bibig lang ang pakakainin. Meron pang 1 bibig na dapat siyang pakainin. Ito po yung sitwasyon ng babaeng balo. Ikatlo, huling pagkain na nilang mag-ina. Tas ito pa, dumating pa si Elijah. Makikihati pa. Bihira po talaga. Pero dito po, ipinapakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan at ang kanyang mga kamanghamanghang gawa kapag natutunan natin na ibigay sa Diyos kung anong meron tayo. Balikan ko po yung verse 12. Verse 13. Elijah said to her, don't be afraid. Ulitin ko po. Kung nasaan man sitwasyon po tayo ngayon mga kapatid kong minamahal, kung ano mang kalalagayan, halos pare-parehas po tayong pinagdaraanan. Marahil isa lang din po ang sinasabi, isa lang din ang mensahe sa atin, sinasabi ng Panginoon. Don't be afraid.
Go home and do as you have said. But first, unahin po natin ang mga dapat unahin. Make a small cake of bread for me from what you have and bring it to me. And then make something for yourself and your son. For this is what the Lord, the God of Israel says. Ulitin ko po. Don't be afraid, for this is what the Lord, the God of Israel says. The jar of flour will not be used up. Ano daw po? Huwag daw matakot dahil ito ang sinasabi ng Diyos, the Yahweh God, the Jehovah Jireh, the great provider. Ito po ang sinasabi ng kanyang lingkod. Sabi po, for this is what the Lord, the God of Israel says, the jar of flour will not be used up, and the jug of oil will not run dry until the day the Lord gives rain on the land. Hindi ko po alam kung paano nangyari ito. May nagdala ba sa kanila, may nagbigay bang DSWD, may nagsupply bang mayor, may nagbigay bang galing sa national? Tagtuyot nga rin po sila, taghirap nga din po Pero dito po pinakita ang kapangyarihan ng Diyos, ang himala ng Diyos. Pinadala ng Diyos si Elijah doon sa balo of Sariphat dahil alam ng Diyos yung pangangailangan ng babae at yung anak niya. Kaya isa rin po ang sinasabi sa atin, huwag tayo mangamba, huwag tayo matakot, huwag tayo mag-alala. Alam ng Diyos ang ating pangangailangan. Alam ng Diyos yung pangangailangan ng balo. Alam ng Diyos na paubos na yung kanilang pagkain. Alam ng Diyos na paubos na yung supply ng babae. Alam ng Diyos na yun na lang, last meal na nila at afternoon, mamatay na sila sa gutom. Pero pinadala ang lingkod ng Diyos kasama ang salita, ang buhay na salita na pag-asa ng Diyos. Don't be afraid. Don't be afraid. Take courage. Don't be afraid. Ulitin ko, for this is what the Lord, the God of Israel says. Sino po ang nagsasabi? Ang dakilang Diyos. Ang pinagmumula ng lahat ng bagay. The source. Siya po ang nagsasalita. Siya po ang nagpapahayag. The jar of flour will not be used up, and the jug of oil will not run dry until the day the Lord gives rain on the land. So, ayun po yung nangyari. Sabi ko po rito, ito mga kapatid, kung ayaw po nating tuluyang matuyuan, kung ayaw po nating maubusan, kung ayaw po talaga nating madiplit, kung ayaw po nating maubos ang ating supply, we must believe and obey what the Lord, our God, instructed us to do. Ulitin ko po, kung ayaw po nating maubusan o matuyuan, we must believe and obey what the Lord our God instructed us to do and be encouraged by the word of God. So pagdating po dun sa verse 13, ang nangyari po, humayo po yung babae. So in-encourage po siya na huwag matakot dahil ito ang pinapasabi ni Yahweh, the Jehovah Jireh, the great provider, the living God, the source. Siya po ang pinagmumulan ng lahat. Sabi po doon sa awit 24 verse 1, the earth is the Lord and everything in it. So siya po ang kalahat-lahatan. So sabi po dito sa verse 15, she went away and did as Elijah had told her. Marahil na alala niya po yung sinabi ng Panginoon doon sa babaeng balo na siya ang magsusupply
ng pagkain ni Elijah. Inutusan niya po, sabi po doon sa verse 9. Kaya po sumunod po yung babae. Sabi po rito, verse 15, she went away and did as Elijah had told her. So there was, there was food every day for first Elijah and for the woman and her family. So inuna niya yung lingkod ng Diyos at nasupply yung kanilang pangangailangan. For the jar of flour was not used up and the jug of oil did not run dry. Nagkatotoo nga po ang sinabi. Dahil ang salita ng Diyos, kapatid, ang salita ng Diyos kapag dumating sa iyo, kapag na-encounter mo ito personally, paniwalaan mo ito. Dahil makapangyarihan at buhay ang salita ng Diyos. Ulitin ko po. For the jar of flour was not used up and the jug of oil did not run dry. In keeping with the word of the Lord spoken by Elijah. Kaya nga mga kapatid, kapag may mga encounter po tayo sa salita ng Diyos, kapag may instruction ang Diyos sa atin, kapag personal mong na-encounter ang salita ng Diyos at may pinapagawa siya sa iyo, huwag tayong mag-atubili na gawin agad ito. Sumunod po tayo agad dahil may himala na gagawin ang Diyos. Ano pong lesson, mga kapatid, ang matututunan natin ngayong umaga? Una, she believed the word. Ikalawa, she received the word. Ikatlo, ito po ay napakaganda, she obeyed the word. At ang kaapat po, she lived the word. Ulitin ko po. Una, she believed. Ikalawa, she received. Ikatlo, she obeyed. At ikaapat, she lived the word. Ano pong resulta? Ito po yung resulta, mga kapatid. Dahil sa kanyang pagsunod, through her obedience, unang resulta, she sustained the man of God. Nagkatotoo po yung sinabi ng Diyos sa kanya sa verse 9 na inutusan niya yung babaeng balo na siya magsusupply ng pagkain ni Elijah dahil sumunod yung babae. Ikalawa, she sustained her family. Ikatlo, she is a powerful testimony of the greatness and goodness of God. Wow. Kung titingnan niyo po, a handful of flour, a little oil in a jug. When you offer it to God, when you offer it to the Lord, God will multiply it at isusustain ang lahat ng pangangailangan niyo. Paano po kaya kung hindi sumunod yung babae? Paano kaya kung niluto niya lahat at kinain niya? Patay. Hindi madi-display yung glory ng Lord. Hindi niya mararanasan yung himala ng Panginoon. Buti na lamang po, sumunod siya dahil na-encourage siya sa salita ng Diyos na sinabi ng lingkod ng Panginoon. Napalakas yung loob niya, na ipaalala sa kanya na may ipinapagawa pala ang Diyos sa kanya kung bakit ipinadala siya. Talagang pambihira, talagang kamangha-mangha ang ating Diyos na buhay. Pero mo, walang-wala na nga, padadalhan pa. Dahil alam ng Diyos yung pangangailangan mo. At sa pamamagitan nito, madi-display yung kaluwalhatian ng Diyos. Ngayong umaga, mga kapatid, what do you have? What we have today? Buksan po natin ang ating palad kasama ng ating puso, ating kaluluwa. Kung ano man po mayroon tayo, i-offer natin ito sa Diyos. Ibigay natin sa Diyos. Ipaubayan natin ito sa Diyos. Ialay po natin ito sa Diyos. Dahil sabi po sa verse 14, for this is what the Lord, the God of Israel says. The jar of flour will not be used up, and the jug of oil will not run dry until the day the Lord gives rain on the land. Until the day
si COVID ay malusaw until the day na matapos ang lockdown, until the day na bumalik sa normal ang ating sitwasyon. Hindi tayo matutuyuan, kapatid, hindi tayo pagkukulangin ng Diyos. Kapag natutuhan natin ibukas ang ating palad kasama ng ating puso, ialay natin sa Diyos, ibigay natin sa Diyos kung anong meron tayo. Nakakatuwa pong isipin. Dahil sa kakaunting arena at kakaunting langis, hindi lang nasustain yung man of God, hindi lang nasustain yung family ng balot, na-display yung glory, na-display yung kaluwalhatian ng Diyos, na parangalan ng Diyos, at naging patotoo siya doon sa lugar na yun, na ang kanyang Diyos na sinasamba ay hindi siya pagkukulangin. Ikaw at ako, mga kapatid, kapag ipinagkatiwala natin ang lahat sa Diyos, hindi tayo pagkukulangin ng Panginoon. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Sa Diyos po ang lahat ng papuri at kaluwalhatian. Karapat dapat ka, O Diyos, na purihin. Karapat dapat ka, Panginoon, na sambahin. Karapat dapat ka na parangalan, Panginoon. O Diyos, alam po namin ang mga bagay na ito ay nangyayari. Upang ang sabi mo, Panginoon, doon sa una naming napag-usapan, na doon sa John chapter 9, na kung saan nangyari doon sa lalaking bulag, na ipinanganak siyang bulag upang ma-display ang mga gawa mo sa kanyang buhay. Gayon din, Panginoon, sa aming panahon nangyari ang mga bagay na ito. Dahil upang ma-display ang kaluwalhatian na kaming mga nagtitiwala at nananampalataya sa iyo, Panginoon, ay hindi mo pababayaan habang at patuloy kaming nananampalataya at nagtitiwala sa iyo, O Diyos. Ama, maraming pong salamat. Purihin ka, O Diyos. Pagpalain niyo po, Panginoon, ang aking mga kapatid dyan sa Word for the Word Carmona. At sa lahat, O Diyos, ng nakikinig ng mensaheng ito, pagpalain niyo po, Panginoon. Lord, salamat sa salita mo ngayong umaga na nagbigay sa amin ng pag-asa, nagbigay sa amin ng encouragement, nagbigay sa amin ng kalakasan na wala po pala kaming dapat katakutan. Ang isang matutuhan lang namin ay ang i-offer sa iyo. Kahit kukunti na ito, kahit alam namin, Panginoon, na kulang na, kapag inutusan mo kami, Lord, dapat kaming agad-agad na sumunod at ipagkatiwala sa iyo, O Diyos, ang lahat ng bagay. At nangyari nga po, Panginoon, doon sa babaeng balo na naranasan niya ang himala mo, that you are truly the Jehovah Jireh, the great provider and the great I am. Purihin ka, O Diyos. Luwalhatiin ka, Panginoon. Sambahin at dakilain ang banal mong pangalan. Ito po aming dalangin, O Diyos. Tayong pangalan po ni Jesus. Amen. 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 God bless everyone.